Ay, ito yung costume. Here's the costume. Ayan. Here's the costume. Anak ko. Meron ng costume si Brella. Kapag may wow! Look at that, Nemo. Ay, papa. Ang cute na. Na. Doon. Ay, sa'yo. Saan kamus ate yung? Naman. Ang cute, di ba, love? Na? Ang cute. Get Yeah, ang cute. Look. you. Look at that. Gusto ko sana Darna. Walang Darna dito. Hindi makalipad si Darna sa Canada. Kasi last year, Wonder Woman na si Brel. O tapos ngayon nauso naman si Darna sa Pilipinas. Ang cute nito, oh. 35. Ang mahal niya pa. Magkano yung binili ko kay Brel? Mura lang yun. Nebe. Be, magkano yung binili ko sa'yo na ano? Ayo. Clown. Carnival. Cutie. Ganda, no? Harry Potter. Oh, di ba? And si Pussycat. And si Wizard. Schoolgirl. Wizard. Oh. Di ba? Superman. And si PJ Mask. Ito. Love, oh. Ito, oh, sakto kasi magkakaroon nga pala ng magkakaroon ng Alice in Wonderland sa 25th or 24 ya pala yun. 24 pala yun. Ini mo. Oh, bisa mag-Nemo, love. One size. Bisa mag-Nemo. Fish. Sa mag-fish, oh. Fish. Or ini cutie. Or this one, this little cutie. This little cutie. What's this? Pambata. Pang-boy naman to. Ha? Pang-boy. Ito. Tapos ito, pang-boy. Cute, no? Tapos ito pa. Cutie. Cute, no? Pero meron na si Brel. Pero pag may nakita pa ako maganda, bibili ko pa siya ng isa pa. Nilab? Yay! So, yan lang yung mga decor nila ngayon. Dito. So, ikot pa tayo. Let's ikot. Ha? Ikot lang tayo. Ha? Ikot. Yan. So, yung mga pumpkin decor. Ay, one of these days, pupunta kami ni Brel sa dollar store para pakita namin sa inyo yung mga latest decor nila ngayon. Ay, ating man yan eh. Wow. Meron daw siyang ganyan. What ka ne? Labo, look. Cute ta. Cute ta. Cute ta. Tara. Oh? Mag-tour kami mo. Kamasinaling ebon, nalatang ebon. Wala. Karantana. O, sige. Let's go, Dad. Ay, Daddy, oh. Yan si Daddy, oh. Si Daddy. Ay, cute ta. Cute ta. Buri mo lang rin eh. Cute. Ay, lima la rin. Neto lang maakalat din. Buri ko princess chair. Pag may nakita tayong princess chair. Okay, let's go. Yan lang yung meron nila dito. For now, Ay, elephant. ating man yan eh. Oo, meron ka ng ganyan, elephant. Love. Ganyan. Yan. Diba? Mirror on the wall. Ha? Let's go, tatang. Yan. Ang cute, oh, ng mga, diba? Mahilig ka sa mga Tong. tong. Yan, mahilig ka sa mga ano, diba? Ay, Ay. mango Diba? sa dagat. Mayak. Tara, punta na tayo sa ano. Siyap. Yan, ayun na yung mga basket. Basket for Halloween. Nabibili natin si Brel kasi yung basket niya, di ba? Binasag niya. Hindi naman niya binasag, nabasag. Pumpkin. You like pumpkin? Pumpkin. Oh.
I like mommy pumpkin. You like pumpkin? Sige. Pumpkin patch. Oh. Bibili tayo ng ano? Bibili tayo ng pumpkin, anak. Tapos, i-design natin yung pumpkin. Ayan, oh. Kung may bahay tayo, de-decorate natin. Kasi wala tayo. Hindi tayo pwede mag-decorate. Love, oh. Look. Ay. Wow, look at that. Mga spider necklace. Yan, may mga pailaw-ilaw yan ni Mayor. Pero bibili na lang tayo sa dollar store. Mas mura doon. Never. Pang ano lang naman, pang props lang naman. Mom? Yes. Yes. Sa amin, minsan may maganda naman doon. Pero try din natin magtingin sa iba, sa Marshalls or sa Walmart. Meron din. Okay, let's go na. Bibili na tayo ng